from the director of Get Out comes yet another black movie. Oh, in the racist. The racist. Come on. How can I be racist? What's up YouTube? This is your boy G again, back on another video. Today we're going to review another movie that I just watched a couple of weeks ago. Ass. Us. So Us is an American horror film from the producer and director of Get Out. Napanood nyo ba yun? Yung young black guy na merong girlfriend na white. Tapos sumama siya dun sa may town sa family nung white. Akala niya ayos. Puro mga hilbilis pa. From the director of Get Out comes yet another black movie. <coughs> O oh, hindi ako racist ah. Hindi ako racist. Come on, how can I be racist? Anyway, same din naman yung setup nila dito. So, isang pamilya, magde-decision sila na magbakasyon, mag-beach. So, may nanay, may tatay. Si Lebron ba tatay dito? Yan, yeah, may anak na bata, babae, tsaka isang mas nakababatang lalaki. So pagbakasyon nila nila, masasyak na lang sila, no? Kasi mas matitindi yung hillbilly dito, eh. Now, the story starts with a young Adelaide Wilson played by Lupita Nyong'o. Yung babae sa Black Panther, yung asawa ni Black Panther, yung girlfriend ni Black Panther, she's gonna wander and then suddenly lost on a carnival. I don't know bakit big deal na big deal sa kalila yun, nawala siya sa carnival. Ilang beses din ako nawala sa perya noong bata ko, wala man naganap sa akin. So kakagalan na ito ni Adelaide, eh, bigla na lang siyang napunta sa isang horror house na maraming mirror. I guess you can call it mirror house. Then bigla na lang siyang maihintakutan nung makita niya yung sarili niya. Tapos matagal siyang di makakapagsalita after nun. Ang weak nito. Ang bilis matakot. Sana yan lang yan eh. Salamin okay. lang yan. So nung lumaki na siya with her family, doon niya na naisipang magbakasyon dito sa may beach town. Bitch, tao na may bitch. So kasama niya yung dalawa niyang anak, tsaka yung asawa niyang galing din sa Black Panther eh. Wakanda forever! Then yun nga, wrong move, Mare, wrong move. Mas maraming hilbilis dyan eh. Gulat na lang sila, isang gabi, eh nilooban sila ng mga kamukha nila. As in, kagibudyesun nyo si Ju. As in, kagibunshin. Tapos itong mga clones na to, eh, ang lalaki ng galit sa kalila, no? Talagang high blood mode, eh. Gusto silang patayin. I guess, naiingit, eh. O baka naaasar kasi kamukha nila. Pero piling ko naiingit. Ang ganda kasi ng ipin niya, eh. Ang puti, eh, yung ipin nito, medyo sablay na. Hindi ko nga rin alam bakit ang gaganda ng ipin nila. Si Michael Jordan, si Kobe Bryant. Maputi ba talaga ipin nila? O mataas lang yung contrast? So, basically, dun lang naman iikot yung istorya, no? Hahabulin sila ng itong nila. Tatakbo lang sila. Magtatago. wag ka lang papahuli kasi yari ka. Deads ka talaga pag nahuli ka. Acting is very good. Ang lupit na no lupita. Lu lupita? Yung clone niya, ang bangis. Nakakatakot. Mukha talaga siyang siraulo as in. Alam mo, bihira makuha yun sa Pilipinas eh. Kasi, mukha talaga siyang siraulo. Sa atin mga artista natin, Mukhang artista lang eh. Sobrang creepy ng mga clones nila. Lalo na yung anak niyang babae. Yung mukha talaga. Hindi ko alam kung naglagay sila ng makeup doon. O sinabi niya lang, Bitch face please. Nakakatakot. Yung asawa naman niya, si Lebron James. Parang comedy dito. Para siyang papa bear. You know, like gentle giant. Palagi siyang takot. Mas gusto niya pang maupo na lang sa, sa lazy boy niya. Kesa tignan kung ano yung nangyayari sa labas. Ouch. Pero may kill count din naman siya. Yung mga kaibigan naman nila, okay din. Meron silang kaibigan ng kapitbahay na white. ami mean, white white people. Ayun, mayaman, may mansion, nagpa-party, nagsasayaw, essentially being just white people. Kaso bigla na lang pinagpapapatay itong mga to, akala mo kamote. Kawawa naman. Setting is quite good too. Beach, empty road, vacation houses, mountains, underground facilities, they got it all. It's pretty good. Yung mga sound effect, tsaka mga music, creepy. Effective, very effective siya. So ikaw talaga is kakabahan ka lalo na pa na na nagahabulan. Nakakatakot eh. Hindi ko lang masyadong gusto yung dun sa mga white people yung habang inaatake sila yung music na tumutugtog masyadong explicit hindi ko alam bakit yun pero hindi ko siya nagustuhan pero overall napakaganda na itong film na to no? gusto ko siya masarap siyang panoorin meron siyang family element happiness enjoyment you know life tapos bigla na lang magro wrong turn so yun, yun nandun yung twist napakaganda rin yung story niya ito yung tipong matatatanong yung sarili mo kung mangyayari kaya to sa tomboy kasi kung nangyari to paano na tayo paano na imagine may ka ako Medyo bumagal lang dun sa may bandang patapos na yun sa dulo. Bumabagal yung pacing niya. Meron pang mga eksena na parang feeling mo pwede namang wala doon, pwede na nang tanggalin. But I guess, ganun talaga yung style ng director niya to yung writer, ilagay yung mga ganun, tapos yun yung identity niya. So, it's okay. I'll rate this movie a good 7.5. Highly recommended. Kung hindi nyo pa siya napapanood, guys, panoorin nyo na siya, maganda siya. Panoorin nyo with your girlfriend, with your wife. Horror siya, but not so much. Maganda siya. Magaling yung mga director nito, ito, tsaka yung writer. Una, yung uh, Get Out, tapos ngayon, Us. So, sana patuloy pa sila gumawa ng mga gantong movie, no? Kasi, gustong gusto ko siya. po forever. That's it for today guys I appreciate you staying with me As usual Like this video if you enjoyed this Comment below for your thoughts Kung meron kayong saluobin dyan At don't forget to subscribe For more contents like this Again, thank you so much And see you in the next one Peace